Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal bilang paggalang salita ng Diyos. Tanda natin po minamahal mangaral. Ating beloved preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We bless you, Heavenly Jobs. Let us pray. O budigilan, mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit na minapakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon ng aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulhati, pagsamba, ay ang pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa unang yugto, manalangwaing nilangisan, ang mga pagpupuri, ang mga patotong aming napakinggan, awitin na yung mga awit na minadarama, napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy, sinusunod ng lahat ng mga anak na pinagpala. At muli sa mga sandaling ito, kami po'y mag-aral ng mga salita, ngunit sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Almeida, kami munang lahat na narito na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo na mag-usa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin, wala akong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng lahat. Aming beloved brethren, webcast viewers, aming sinasaway ang mga demonyo na hadlang. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, anoint thy word, O Lord. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. See, hallelujah. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Makabalik na po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Isang mapagpalang hapon na sa lahat ng ating iniibig, minamahal ng mga kapatiran, datihan at mga baguhan sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Tayo po yung nagbibigay galang, bigay double honor and respect to our dearly beloved honorable parents in the Lord. We always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Evangelist Pastor Wildy E. Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din ating pong pinapabot ang pagbati na may pagmamahal sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating minamahal na mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa hapong ito, maminamahal, dahil talagang miikot ang orasan, ating pong pag-aralan ang patungkol po, maminamahal, sa the time come that judgment begin at the house of God. Ito, maminamahal, ay napakahalaga at ito pong talatang itong ating mabasa dito sa unang Pedro 4:17 hanggang 19. Ito pong minamahal ay naglalarawan ng kasalukuyan. Hindi po ito naglalarawan ng darating pa o yung sa likuran, yung natapos na. Kindly, pakibasa po ang mga talata dito po sa unang Pedro 4:17 hanggang 19. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 4, ang talata po ay 17 hanggang 19. Ganito po sinasabi, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos, at kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiyarap? Kaya't ipagkatiwala naman ng magbabata ayon sa kalooban ng Diyos
ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Amen. Pinagpagpalain po ng malang Panginoon ang mga salita na ating pong binasa. Sinabi rito, maminamahal sa English, "For the time is come that judgment must begin at the house of God." Present tense po ito, begin. Ibig sabihin, ngayon, kasalukuyan. Ang sabi rito sa ating binasang talata, maminamahal, hallelujah, dito daw sa atin ngayon magsimula ang paghuhukom, judgment. At ang sabi rito, kung ang mga iniligtas na, tayo yun, nakaalam na ng katotohanan, nagtamasa na ng masaganang pagpapala, pinagaling ang karamdaman, nagbago ang buhay, tinutugon ang ating mga dalangin. Ang sabi rito, kung tayo nga ay bahagya pa na mailigtas, ano pa kaya yung ating minamahal na mga kababayan na nagbingi-bingingan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, buong Pilipinas, buong mundo, nakapakinig na dahil nandiyan ang ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, television, radio. Wala nang lugar na hindi naabot ng Ebanghilyong ito. At ang sabi rito, maminamahal, ang pinatuturingan dito ay yung tayo ngayon sa ating kalagayan bilang mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa atin pala magsimula, maminamahal. Ano ang ating gagawin? Tayo po ba ay magpabaya? Tayo po ba, maminamahal, ay pagiging magsisiting pretty lamang? Dahil tayo nakakatiyak na mayroon tayong kaligtasan? Hindi po. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan para huwag tayong mahulog sa kamay ng dyablo. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan upang huwag tayong maligaw. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan. Ipakita natin sa buong mundo na yung ating nasumpungan, hallelujah, na katotohanan, pagbabago ng ating buhay, mga himala na ating nakikita, katugunan ng ating mga dalangin, ay nagpapatuloy at ating nararamdaman at atin itong ipamahagi. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa atin daw po magsisimula, sa atin magsisimula itong paghuhukom. Ibig sabihin, maminamahal, paano mo ba mapatunayan na ikaw ay ligtas na kung ngayon sa iyong buhay spiritual, naggawindang-windang ka? Remember, the Bible says in Hebrews chapter 10, verse 31, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Nakakatakot mahulog sa kamay ng mahal na Panginoon. Dahil isang tiyak na bagay, doon ka pupulutin sa dagat-dagatang apoy. Wala nang tutulong sa iyo. Wala ka nang patutunguhan kung hindi naglalagablab na apoy ng impyerno, ang uod ay hindi na mamatay. Nakakatakot kung ikay mahulog sa kamay ng dyablo. Kaya kinakailangan maminamahal, hallelujah, makatiyak tayo sa ating mga kaligtasan. Kaya kung ikaw ay baguhan pa lamang, kung ikay matagal na, kung ikay nasa kalagitnaan na, maminamahal, hallelujah, suriin mong maigi ang iyong pananampalataya. Magbantay ka palagi sa iyong pananampalataya. Dahil mulat sa Paul, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, tayo'y tinuturuan ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, ating minamahal na evangelista, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, na habang tayo naging bata pa, tinuturuan tayo ng tama. Hindi tayo nalihis. Tayo po, minamahal, ay patuloy nilang sinusubaybayan. Iniingatan ng ating pananampalataya na huwag tayong malihis. Kaya nga, kung ikaw ay narito sa Jesus Miracle Crusade, kinakailangan ang mga aral lamang ng Jesus Miracle Crusade ang iyong aralin.
Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Huwag ka nang maghanap ng iba pang aral dahil sobra-sobra ng aral na inaral sa atin ng ating dearly beloved pastor. Amen. Amen. Kaya yung ating minamahal, iniibig ng mga kababayan, mga live webcast viewers na hindi pa nakakilala sa totoong Diyos, maminamahal, pumarito kayo, makipag-fellowship kayo sa amin dahil tuturuan namin kayo. Walang ibang daan patungong langit. Si Jesus, hallelujah, ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. John chapter 14 verse 6. Praise the Lord. At ang sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6, kindly, basahin po natin yung aking nabanggit na talata kanina, yung pong Hebrew 10:31, at saka sundan po natin itong Proverbs chapter 22 verse 6, kindly. Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo sa kabanatay 10, talata po ay 31, kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Aklat po ng mga kawikaan, kabanatay 22, talata 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya, ay hindi niya hihiwalayan. Palain po na mahal na Panginoon ang mga salita. Amen. Tinuturuan daw po tayo nung tayo pa'y naging bata. Ang pagtuturong ito, maminamahal, hallelujah, hindi basta-bastang turo. Amen. Amen. Tulad na lamang yung ating narinig. Hindi tayo pinaratangang magnanakaw kapag hindi tayo nagbibigay ang sabi ng Biblia. Kaya nga, ang mga ngaral palagi ang sabi ng Biblia, ang sabi ng salita ng Diyos. Amen. Amen. Nasasaktan tayo, sabi nga ng ating tagapagpaliwanag, dahil guilty tayo. Amen. Kaya ang sabi rito, turuan mo ang bata kung paano siyang lumakad. Ngayon, dahil yung bata na yan, habang siya tumatanda, yang kanyang natutunan, hindi niya nakalimutan. Yan na ang kanyang susunding lakaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po anong nangyayari ngayon sa ating mga kabataan. Pagising sa umaga, anong hawak? Cellphone, gadget. Hindi mo na mautusan yan. Amen? Subukan mong utusan yan. Hindi ka pagkikinggan. At ang sabi, galit pa. Istorbo ka. Istorbo tayo, mga magulang. Hindi tayo tinuturuan ng araw ng ganyan ng ating mga magulang. Amen? Naalala ko nung ako'y bata pa nung araw, dahil grade 5 pa lang, saling pusa ako pumasok sa grade 1. At natural ang mga bata, mag-enjoy tayo, mga bata, mag-enjoy sa kabataan. Hindi naman tayo pinagbabawalan. Pero dahil papasok na ako kinabukasan, grade 1 pa lang, hindi ko inasa yung aking pag-aaral sa nanay ko at sa tatay ko. Dahil ang nanay ko nagasikaso ng paglalaba, pagpaplantsa, pag-aayos ng mga damit namin. At ang papa ko naghanap ng makain natin. Ito ang talagang versatile, pangkaraniwang nangyari. Ang ginagawa ko, bago ako maglaro, sa gabi bago ako matulog, mayroon na akong tubig na iniigib. Mayroon na akong kinukuhang mga patpat na mga kahoy, pag walang kahoy na hinanda ang papa ko. Wala namang ibang gagawa. At kung walang pagkain, minsan ako pang maghanap ng saging, kamuting baging, kamuting kahoy. At ako pang magdadala at kinabukasan, ihanda ko po yun para pagising ko, ako ang magsasaing. Ako ang nag-igib ng tubig. At pagkatapos, ako maghanda ng aking mga kain at sa aking mga kapatid bago papasok. Tingnan nyo ngayon, ang mga kabataan, anong naging resulta? Kaya makinig kayo ng gusto. Dahil para sa ating lahat ito, ang sabi nga ng banal na kasulatan, sa atin magsimula. Sa atin magsimula. Paano natin ayusin ang ating bansa, ang ating komunidad? Paano natin ayusin ang ating buhay kung sa mga bata ngayon, nakita na natin ang kanilang kalagayan? Yan yung mga bata ngayon, hindi marunong maghugas ng pinggan, hindi marunong maghugas ng kaldero, hindi marunong mag-igib, hindi marunong magsibak ng kahoy. Bakit? Dahil cellphone ang hawak. Ito'y katotohanan. Anong resulta? Sa pag-aaral sa DepEd, grade 3 na,
Grade 1, grade 2, tapos na. Grade 3 na. Hindi marunong bumasa. Hindi marunong sumulat. Problema na namalaki. Grade 4 na. Sinabi ng pag-aaral sa buong mundo, pang 58 ang Pilipinas sa pinakamababa, pinakahuli, pinakabubo kung baga. Grade 4 na. Hindi marunong sa mathematics at science. Samantalang nung aming kapanahunan, sa aming mga edad, kami po ngayon, sa aking mga kaedad ko, grade 1 pa lang, memorize na namin ang multiplication table. Ngayon, sabi ng mga guro natin, ng mga teacher, kawawa daw, grade 5 na, grade 6 na, hindi pa marunong bumasa, hindi pa marunong sumulat, hindi pa alam ang multiplication table. Noong araw, hindi kami makauwi ng alas 12, hindi kami makakain kung hindi kumplitong mamemorize ang multiplication table. From 1 times 1 up to 9 times 9. Dahil nandun na po nagpalibot yan. Ngayon, ang sabi maminamahal ng pag-aaral ng DepEd, ang grade 1 to 3, hindi marunong mag-multiply, hindi marunong mag-subtract. Ganon din ang grade 4. Hindi marunong mag-minus, hindi marunong mag-plus. Kaya ang sabi ng Biblia, turuan mo ang bata, turuan tayo. Sa spiritual, basic lang. Ang spiritual, tinuturuan tayo. Gusto natin college na kagad tayo. Gusto natin tumayo na dito sa pulpito, mangaral. Gusto natin tatayo na kagad, kakanta kahit hindi pa memorize. Hindi pa nga alam ang mga tipa. Gusto na natin kagad, tumayo. Hindi pa nga tayo binigyan ng basic. Anong basic sa spiritual? Matuto ka munang lumuhod, matuto ka munang manalangin, matuto ka munang mag-ayuno, matuto ka munang magpuri, matuto ka munang dumalo ng 3 beses sa isang linggo, matuto ka muna sa lahat ng spiritual aspito. Kahit ano pang naabot mo, matuto kang maglinis ng CR, matuto kang maglinis ng ating pastoral, matuto kang magwalis. Tinuturuan tayo. Anong nangyari? Pag i-assign dito, mga choir members, mga pastoral workers, gusto nila lahat, Kuya Buboy na, lahat Ate Vines na. Anong ibig sabihin? Gusto nila supervisory lahat. Gusto silang pagsisilbihan na. For the last 40 years na paglilingkod sa mahal na Panginoon, nauna sa'yo 40 years, ikaw kaliligtas mo pa lang. Ikaw ay katuto mo pa lang magpuri. Kinakatamaran mo na yung 1 oras na puri. 1 oras kalahati na puri, 2 oras, wala ka na, tulog ka na. Kahit sa puri, hawak cellphone. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Pinaiiwas tayo sa mga bagay na yan. Dahil ang sabi ng Biblia, sa atin, tayo magsimula sa ating ngayong panahon. Pagsimula ng paghusga, huhusgahan tayo. Paano ma-save ang ating mga kapitbahay? Paano ma-save ang ating mga loved ones? Paano ma-save ang ating kaibigan? Hindi ka nakikitaan ng tama. Hindi tayo nakikitaan ng tama. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, kasalanan pa natin, tayo pang galit. Amen? Tayo nang mali, tayo pang nagagalit. Pinakagalitan natin. Galit tayo kay Father Buboy. Galit tayo sa mga tumatayo dito ng mga beloved elders dahil pinangaralan tayo. Samantalang, ginagampanan lang namin ang aming tungkulin para ipangaral ang mabuti. Dahil kung hindi tayo aralan ng mabuti, ganun ang ating kalagayan ngayon. Anong kalagayan natin ngayon? Tingnan nyo nga, pawindang-windang na. Alam naman natin ang gawain nagsisimula alas 9. Darating tayo alas 11, alas 12. Di wala na tayong puri. Joyful at solemn. Namimiss na natin ang pagpupuri. Amen? Amen? Gusto natin, tatayo na lang tayo. Hindi na tayo manalangin. Hindi na tayo nagpupuri. Hindi na tayo nag-istiyin. Tingnan nyo, anong nangyari? Sinong nagkukos? Bakit ka lumalayo? Ikaw rin mismo naggumagawa sa iyong kamalian. Mawawalan ka ng gana. Dahil gawa ng demonyo yan. Ang sabi ng ating binasang talata, kung tayo nga'y nagsisikap, ginagawa natin ang kabutihan at kalooban ng mahal na Panginoon, bahagya pang maliligtas. Bahagya pa! Saan pupulutin ang hindi talaga niniwala? Yung mga tumaliwas na, umaayaw na, tumalikod na, binigyan ng pagkakataon, ayaw talaga.
hindi po lumalamig ang impyerno. Hindi po namamatay ang uod doon. Hindi ka natatakot. Hallelujah, kaliwat kanan ngayon, maminamahal. Nagsiputukan ang mga lindol, ang mga volcano, lindol kaliwat kanan. Ang gira talagang nagbabanta. Sabi nga, maminamahal, ng mga nandun sa ibayong dagat, ang pinagkaabalakan ng Pilipinas, hindi pinagkaabalakan na magigira na. Hindi tayo halatiyak sa ating mga sarili. Pag nagkira na, tayo ang the worst sa lahat ng mga worst. Dahil kahit ano pang gagawin natin, ang ating peray wala nang halaga. Ang lahat ng bagay, kapag lalo na tayo, maminamahal, andyan tayo sa banta palagi ng gera, yung West Philippine Sea na yan. Hindi ka naging matino sa paglilingkod mo sa mga Panginoon, na samantalang may pangako ang Diyos na siya'y magbabalik. Babalikan tayo ng mga matitino na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Yan ay pangako. Hindi po yan kami ang nangako. Ang Diyos ang nangako na magbabalik siya bago mapahamak ang mundong ito. Ililigtas tayo sa tiyak ng pahamakan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anong tawag sa mga kapatid natin? Ngayon, maminamahal, magiging practical tayo. Na ngayon, nagbibingi-bingihan, inaayawan ang tamang aral, inaayawan ang tamang pagtuturo. Ang gusto lang nila, yung kanilang matanggap lang, yung kapritso lang nila, yung kagaanan lang nila, yung gusto lang natin, yung gusto lang nila, yun lang ang gusto. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Pagkatapos ka daw pinagaling sa karamdaman mo, nagbago ang buhay mo, nakita mo ang mga himala, tinugon ang mga dalangin mo. Anong sinabi po ng ikalawang Pedro, kabanatang 2, talatang 22? Kindly, praise the Lord. Ikalawang Pedro, talatang 2, o kabanatang 2, talatang 22. Aklat po ng ikalawang Pedro sa kabanata 2, talatay 22. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sarili suka, at sa paglulubalog sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Palakpakan po natin Ang ating mahal na Panginoon. lahat ng tumalikod, lahat ng umaayaw, lahat maminamahal na pawindang-windang ng kanilang buhay. Anong sabi ng Biblia? Tayo daw po, masakit ang salita ng Diyos, tayo daw po katulad na ngayon ng aso. Nang aso'y sumuka dahil ayaw niya yung kinain niya, sinuka niya, maya-maya, dahil nagutom ang aso, binalikan na kanyang suka, kinain din. Katulad daw tayo ng baboy, pagkatapos nilinis ng may-ari, talagang birinas pa ang katawan, pagkatapos maminamahal, hallelujah, bumalik doon sa kanyang subsuban, doon sa putikan. Ganon ang Kristiyano ngayon. Akala ba ninyo, maminamahal, hallelujah, na itong mga salitang ito hindi totoo? Bumalik ka na naman sa dati mo. Babalik ka sa pagmumura. Babalik ka sa pagpapantalon. Babalik ka sa pagsusyort. Babalik ka sa lahat ng iyong pinanggalingan. Bakit? Ang malulugi ba ay ang salita ng Diyos? Ang malulugi ba ay ang mga ngaral? Ang malulugi ba ay ang ating kagalang-galang na mga magulang sa Panginoon? Hindi! Ikaw na gumagawa ang malulugi. Ikaw na mawawala, ikaw na tumalikod ang kahabag-habag. Kaya nga, inaralan ka na huwag kang magiging aso, huwag kang magiging baboy. Hallelujah! Manatili ka sa iyong pananampalataya. Magpatuloy ka sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Bumangon ka dahil mahalaga ang kaligtasan. Hindi po lumalamig ang impyerno. Kailangan natin ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig kung ibig natin makahulagpos tayo sa kamay ng dyablo, sa impyernong naglagablab. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Mula pa sa bata, tinitrain na tayo. Ang ating mga anak, tinitrain natin yan dahil ayaw nating mapahamak yan. Kaya ang ating mga anak, makikilala na kagad ng sino mang kausap. Dahil nung araw, sabi na ng kausap, mata sa mata lang, titingnan pa lang sa mata. Alam na ng bata na masunurin
siya. Dahil tingin lang ng tatay at tingin lang ng nanay, yuko na kagad siya. Siyam kaming magkapatid, ako ang panganay. Pag may dumating na bisita sa amin, andun kami sa kwarto, nakahimlay. Ako ang in charge. Dahil kapag may mag-ingay, may bisita ang mama ko at papa ko, ako ang mapuputukan. Ako ang talagang malalagot. Ngayon, anong nangyari? Sigaw na ng sigaw. Lumalabas na yung litid ng nanay, ng tatay sa kasasaway, sa kanyang mga anak. Mas malaki pa ang busis sa mga bisita. Hindi na binigyan ng kahihiyan ang mga magulang. Mas mataas pa ang mga salita nila, ang busis nila, kaysa mga magulang nila. Lumalaban sa mga magulang nila. Hindi na nakikinig. Anong klase? Tapos sabihin, Kristiyano ka? Kristiyano tayo? Anong nangyari? Hindi yan ang tama. Hindi yan mabuti na ikaw ay Kristiyano, ginagawa mo. Kaya ang mga bata, atin ang turuan ngayon pa lang. Kung gusto natin totoong pagbabago, tayo na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ang magpasimula nito mga pagbabagong ito. Turuan na natin yung ating mga anak na maging magalang, maging mahinhin, maging masunurin, nakikinig sa lahat ng inutos at pinauutos at pinasasabi ng kanilang mga magulang. Huwag ninyong pabayaan yan, maminamahal. Grabe na, 15 anyos, saan ka nakakita? 15 anyos, mangmamaril, pati yung kanyang girlfriend dahil hindi lang, hallelujah, hindi lang pinapansin ng girlfriend, pinatay ang girlfriend, nagsarili din, patay. Saan pa ginawa? Sa eskwelahan. Ating mga beloved teacher, dapat kayo ay pangalawang magulang, turuan ng maayos ang mga inyo pong mga nasasakupang mga bata. Hallelujah! Hindi marunong gumalang, hindi marunong magpupo, hindi marunong magbigay ng sign. Kahit may nananalangin, kahit may nagpupuri, hallelujah! Kahit sa gawain, ang nasa likuran natin, mga picture lang yan ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, mga picture lang yan ng mga beloved children, mga picture lang yan, maminamahal, nating beloved parents in the Lord. Pero kapag nakitaan kang ginagalang mo sila, yumuyuko ka, hindi taas noo, galak na galak ang mahal na Panginoon sa iyo. Kaya nga aking malak, sabi nga niya, grabe na, nagtataas pa ng noo. Yung pang may mga chastisement na atin pong tinuturuan, taas noo pa. Hindi tayo tinuturuan ng ganyan. Kaya nga sa atin kupunan, sa dulang ng mahal na Panginoon, mayroon tayong monthly meeting. Mayroon tayong general meeting, monthly. Monthly talaga para masubaybayan tayo sa lahat ng ating kamalian. Pagkatapos hindi pa rin tayo nakikitaan, hallelujah, ng tamang asal. Salamat sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga sumusunod. Sa lahat ng mga nakikitaan natin, pagpalain kayo ng lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pero sa mga hindi, anong pagkakaiba ninyo? Sa sinabi ni San Mateo, Kabanatang 7, talatang 21 hanggang 23. Kindly, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nagpapalayas kami ng mga demonyo, datapuat, sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Sa 23, at kung magkagayoy, ipahayag ko sa kanila, kailan ba'y hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong nangagawa ng katampalasanan. Manggagawang ng katampalasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, na-checkpoint kami noon. Ipinaglaban namin dahil COVID. Pero nasaan ka ngayon? Inuunor ka, pinagtatawanan ka pa nga eh. Dahil sinabihan ka ng mga sundalo, tulog ang inyong Diyos. Hindi yan nakakapakinig sa inyo dahil gabi na. Ang sabi natin, kailanman hindi natutulog ang aming Diyos, pinakikinggan kami. Pero nasa na ngayon yun? Hinahanap yan ng ating mahal na Panginoon.
Dahil Diyos ang may kagagawa niyan sa'yo. Dahil inibig mo siya. Sinunod mo. Mula nung batang aral hanggang ngayon. Bakit ka tumaliwas? Bakit ka tumalikod? Bakit ka umalis sa iyong katungkulan? Maminamahal. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, dati-rati, sinabi mo, Panginoon, Panginoon, pinagkikinggan ka. Pero sa hindi ka na gumagawa ng kalooban ng ating mahal na Panginoon, sasabihan ka ng ating mahal na Panginoon, depart from me, ye doers of iniquity, I never knew you. Lumayo ka sa akin, kayong gumagawa ng katampalasan, kayong gumagawa ng mga kasalanan, hindi ko kayo nangakikilala. Sabihin mo, wala Panginoon, dami kong ilihans gumaling sa pangalan mo. Ang dami kong nakilalang, nadalang mga bisita, naging Kristiyano. Nasaan na sila ngayon? Pero nasaan ka? Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin mo, dito sa ating kupunan, dito magsimula ang paghukom, ang paghuhusga. Judgment ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, 2 Corinthians chapter 5 verse 10, we must all appear in the judgment seat of Christ. Tayong lahat ay haharap sa hukuman ni Kristo. Haharap tayong lahat. Masabi mo ba doon pagharap mo, mahal na Panginoon, nakikinig naman ako kay Kuya Buboy, nakikinig naman ako kay Kuya Jobs, nakikinig naman ako. Pakinggan ka ba? Eh ano? Tingnan mo, yung pinagagawa mo, bubulalas yung kasinlaki, mas malaki pa dito. Mas malaki pa sa mundo na television, screen. Nandun lahat ang ginawa mo. Yung pagmumurmur mo, yung pagtalikod ni Brother Buboy, ni Brother Juben, ng mga elders, anong pinagwiwika mo, yung mga sa patalikod, hallelujah, chinichismis mo, against, hallelujah, sa nangangasiwa sa'yo, para ayusin ang iyong buhay, andun mag-aapir. May tatago ka ba? Basa. Pakibasa. Para malaman po natin, palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito po sa 2 Korinto, Kapitulo 5, ang talata po ay 10, ganun po ang sinasabi, sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hebrew chapter 4 verse 13, 4:13 ng Hebrew, walang sinumang nilalang na hindi hayag sa Panginoon, sa mahal na Panginoon. Pakihanda po ang versikulo, dagdag natin, para talagang maliwanag. Hindi ka mapagtatago. Kapag tinatanong, yung chismis ni Pulano, ni Pulana, mga chismosa, pag tinatanong, ayaw, hindi ko po ginawa yun, hindi ko po alam yan, ayan. Sinabi ng Biblia, kaya pakibasa pa, isa pa. Hebrews chapter 4 verse 13. Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo, Kabanatay 4, talatay 13, at walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kanyang paningin. Ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niyaong ating pagsusulitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, hindi ba tayo matutuwa? Hindi ba tayo magagalak? May nag-guide sa atin, may nagtuturo sa atin, mayroon pong, hallelujah, nagbibigay sa atin ng mga giya. Kung baga sa sasakyan, mayroon kang driver, sasakay ka na lang, patungong langit, nagmumurmur ka pa, nagchichismis ka pa, umaayaw ka pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinuturuan tayo ng tama, inaayos tayo ng tama, pagkatapos tayo pa rin ang umaayaw. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong klaseng kaisipan yan? Anong klaseng pagkatao natin? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Samantalang in the other hand, ang sabi ng Juan 10:27, 28, 29, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Amen. Ang aking tupa ay nakikinig sa akin at sila'y sumusunod sa akin. At walang sinumang aagaw sa kanila sa kamay ng aking Ama.
Dahil kung nasaan ang aking Ama, nasaan ako, nandoon din. Hallelujah, ang mga kaluluwang ito. Hindi tayo niya pababayaan. Amen. Hindi tayo iiwan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo ba talaga yung mga followers? O, dahil nanlalamig na kasi ako, kuya, hindi ko na kaya. Anong hindi kaya? Ilang taon mong pinagbunuan, ngayon pa, malapit na ang tagumpay, malapit na ang finishing line, ngayon ka pa aayaw? Ngayon pa tayo aayaw? Sabi nga ng banal na kasulatan, ang aking pamatok ay napakagaan, kayang-kaya ninyo, kayo lang ang ayaw pumasan, kayo lang ang ayaw gumawa, tayo lang ang ayaw gumawa, tayo lang ang ayaw pumasan. Amen. Hallelujah. Hindi ka maminamahal. Hallelujah. Nakakakita ng liwanag. Grabe. Sabi ng ating beloved brother Rodolfo Corpus, last overnight lang, last Friday, nagmamadali siya maminamahal na umuwi para magbihis dahil hahatid niya yung ating mga kapatiran after ng kanilang Friday service. Nasubsob siya, nadulas maminamahal. Hindi alam kung saan tumama ang kanyang ulo. Nawala ng malay, akala nila, hindi na huminga. Talagang dinala nila, karakadaka ang kanyang mga anak dahil hindi na nila alam kung anong gagawin. Dinala nila sa ospital. Pagdating doon, maminamahal, doon na sa nagising. Pagising na, hindi niya alam anong nangyari. Nagsuka ng nagsuka. Pero tumawag ng kanyang beloved wife. Nakiusap na sa iyo bang lingkod. Sinabi ko na sa aking beloved daughter, atin ang ipaabot sa ating mga beloved elders, sa mga pastoral workers, ipag-pray natin dahil hindi inasahan anong nangyari kay beloved Brother Rodolfo, ating beloved elder Corpus. Alam niyo maminamahal, habang nandun siya sa ospital, sinuka niya lahat. Pina-x-ray daw yung kanyang ulo, pagkatapos sinuka niya, sumuka sa sumuka. Pagkatapos sumuka, nahimasmasan siyang, sabi niya, uuwi na ako, ayaw kong magpa-combine. Hallelujah. Umuwi siya maminamahal. Pag-uwi niya, nagpadala na ng message. Ang sabi niya, kuya, maraming salamat sa inyong mga panalangin. Ang inyong mga panalangin ay dinidinig. Mga panalangin ng mga beloved elders, mga beloved workers. Pinunta ng ating beloved preacher, Brother Marlon, para ipag-pray siya. Ang sabi niya, ang aking bayaw, kapatid ng kanyang message, nadulas din. Bali-bali ang katawan. At ngayon, hindi lang nakasemento, talagang nilalagyan pa ng bakal. Pero siya, maminamahal, ang sabi niya, dito na ako sa bahay, dito na ako magre-recover. Purihin ng ating mahal. Iniingatan ako ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, iniingatan ka ng mahal na Panginoon sa lahat ng uri ng kapahamakan, sa lahat ng disgrasya, sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. Iniingatan ka. Kaya ang mga patutuy, importante, inyong pakikinggan. Huwag kayong magkaroon ng sariling patutuo dahil sa likuran. Pag may patutuo dito, seryoso tayong makikinig sa mga patutuo. Dahil dito tayo humuhugot ng kalakasan galing sa mahal na Panginoon. Dahil ang mga patutuong yan ay hindi patutuo niya, kundi patutuo ng ating mahal na Panginoon. Ginawa sa ating mga kapatid para tayo kumbinsido, kumbertido. Totoo ang ating kinalalagyan. Alalahanin mo! Alalahanin natin. Dito sa ating iglesia, magsisimula na. Hallelujah, ang makikita ng lahat ng tao, totoo nga. Kung hindi ka manatili, balik ka pag-short, balik ka pagpapantalon, balik ka sa pagmumura, balik ka sa pagiging makasanlibutan. Sino pang tutulong sa iyo? Si Satanas, ang buhaya, ang leon, nakaabang na sa iyo. Sasagipin ka na, kainin ka na. Pagpasok mo doon sa impyerno, magulat ka na lang. Mahal na Panginoon, doon ka na maglo-Lord, Lord. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi kita nakikilala. Ye doers of iniquity. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Pag-ibasa po yung ating uling binanggit na talata. John chapter 10 verse 27 up to 29. Kindly. Ito po sa aklat ng Juan Kapitulo 10, ang talata po ay 27 hanggang 29. Ganito po sinasabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsunod sa akin. At sila'y bibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila agawin ng sino man sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat at hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon.
Ngayon, bakit nandiyan ka pa? Bakit nandito pa tayo, nanatili pa? Dahil ang kahabagan ng mahal na Panginoon ay ganun na lamang. Hindi na tayo pabayaan na papahamak. Bakit? Nagpupumilit ka pa talagang bumalik. Dahil may natitira pang habag ang mahal na Panginoon sa iyo. Pagyamanin mo yan, tumayo ka, bumalik ka sa iyong unang ginagawa na kainitan. Hubarin mo na yung mga panlalamig, yung mga panlulupaypay. Yung kunting pagkapahiya ay panandalian lamang. Pero yung ating madarama na kaluwalhatian ay magpakailanman. Hindi tayo tagalupa, tayo'y tagalangit. Hindi tayo taga rito. Tayo lamang ay manlalakbay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tiisin natin ang mga kunti nating paghihirap dito. Kaunti na lang paghihirap. Malapit na tayong kunin ng mahal na Panginoon bago nga, maminamahal, magkaroon ng terribling kaguluhan sa mundo. Magbabalik ang mahal na Panginoon. Kaya ayaw niyang babalikan ka na nandiyan ka sa panlalamig, panlulupaypay. Gusto niyang babalikan ka na magpakainit ka na. Kaya nga ang mga mainit na Kristiyano na nanalangin, mahal na Panginoon, habang ako'y mainit pa, kunin mo na lang ako kung ako'y magkasala lang. Kung ako'y magkakamali lang, kunin mo na lang ako. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Sa ngayon, sa totoo lang po, sunod-sunod na po to, ating mga beloved preachers. Isang preacher na galing ng Riyadh, ayan, pinahinga ng mahal na Panginoon. At to confirm pa, sa ating preacher ng Alaminos, kinagugulat ako, maminamahal. Ito po ay mga paalala sa ating lahat, lalo na sa dulang, lalo na tayong nasa sa pulpito, mga tumatayo. Paalala sa atin lahat ito, mga choir members, instrumentalists, mga manggagawa. Hindi ka tinawag na manggagawa, maminamahal, para mag-isipa, magtrabaho para kay mayaman. Pinakamataas na katawagan sa iyo bilang manggagawa ang nandito, naggamit ka. Sabi nga ng ating minamahal na kapatid kanina, maminamahal, sino ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon kundi ang inyong mga manggagawa? Ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ang kanilang mga beloved children. Sino? Di ba? Ang kanilang mga panalangin ay nakapailang lang doon sa malapit. Pinakikinggan ng malapit. Kaya ang pag-iingat sa atin, gano'n na lamang. Sa huling talata, dito po sa aklat ng Hebrew 10:35 hanggang 39. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, Kabanata 10, talatay 35 hanggang 39. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis, upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The just shall live by faith. Hindi tayo umuurong, hindi tayo umatras, hindi tayo kumakaliwa, hindi tayo kumakanan. Wala pong turo ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, mga minamahal na beloved children nila, lahat ng inyong mga manggagawa, lahat ng inyong ordained preacher, lahat ng mga helps, the beloved elders, beloved preachers. Wala pong turo na tayo'y aatras sa laban, kakaliwa at kakanan, umayaw. Ang sabi rito, hallelujah, ipinagkatiwala sa atin, kinakailangan tayong magtiis. Magtiis, maminamahal. Dahil sa kakaunting panahon, sa pagtitiis na to, magbubunga ng walang hanggang kaligayahan ang langit at buhay na walang hanggan. Anytime, tutunog na ang trumpeta, tutunog na ang pakakak, tayo na ikukunin ng ating mahal na Panginoon, magmana na tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya kinakailangan, nalalaman mo ngayon, pahalagahan mo ang iyong katawagan. Hindi ko mo ordinaryo ka lang mananampalataya, wala kang tungkulin. Ang tungkulin mo, araw-araw humayo ka. Karang Miyerkules, narinig natin ang mensahe. Karang Biyernes, narinig natin, humayo ka, magdala ka na ng mga kaluluwa. Hallelujah! Dahil karamihan ng liligtas sa atin,
Humayo ng humayo ang ating minamahal na nagbubunga sa atin. Hindi nagsasawa. Amen. Kaya lahat tayo kumilos na bago mahuli ang lahat. Baka yung loved ones mo, nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, maiwan sa pagtunog ng trumpeta, ikaw lang magmana ng langit at buhay na walang gan. Huwag nawa. Tayong lahat ay manalangin. Magsipanatili, magsikapagtatag, maging matatag tayo, maminamahal, at huwag tayong matinag ng anumang mga karangyaan na talagang tinatanyag sa atin ang mundong ito. Atin pong pakaisipin palagi. Yung ating natutunang gawain, itong ating pagiging Kristiyano, ay kakaiba ito. Kaliit-liit ng Pilipinas, kaliit-liit na bilang ng mga Pilipino sa atin, isinilang ang end-time prophet. Hallelujah, para maturuan tayo. Ang ating iglesia, ang bukod tanging iglesia na maya-maya, kapag kumilos ang Panginoon, tinawagan natin, bumababa sa ating kalagitnaan para tayo aliwin. Para tayo maminamahal ay palakasin. Ano pa bang inaantay natin? Gusto mo pang mapahamak? Ayaw namin na mapahamak kayo. Gusto namin kayong maagaw sa kamay ng dyablo. Ibig namin lahat magmana ng buhay na wala hanggan. Ganun na lamang ang pag-ibig ng ating malapayin sa atin. Habang tayo tumayo, awitan natin ang ating malapayin. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y tawagan mo at huwag ilalayo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y tawagan mo nung una. Ang sabi ko, sa'yo ay aasa, tiwala ko'y iyong Kristo. Nung una, ang sabi ko, di kayo iwan, ilayo sa tungkol ko. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako
Ako'y hawakan mo. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig. Ako ay Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Huwag ilalayo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mga minamahal, nung tumawag yung ating beloved or the preacher, nagsabi siya sa GC, na-disgrasya yung ating beloved elder. Sabay-sabay ang mga anak ng Diyos na nalangin. Sa pagsama-sama pananalangin ng kanyang mga anak, tinugo ng Diyos. Bumagsak ang ulo. Kritikal, walang malay. Pero pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Hindi niya hahayaan tayo mapahamak, mga minamahal. Habang tayo ay nakakapit sa Kanya, habang ating hawak ang ating mahal na Panginoon, parati tayong sumusunod susubikap. Hindi ka bibitawan ng Diyos. Pero sa mga tao na para bang napapagod na, nasaan ang mga patotoo? Nasaan ang mga pasasalamat mo? Ano ba ni ginawa ng iyong Diyos sa iyo para siya iwanan mo? Ang sabi ng Diyos, kung nadapa ka, tumayo ka. Ang sabi ng Diyos, kapag nanghihina ka, magpakalakas ka. Hindi niya sinabing umalis ka. Tingnan niyo yung awitin na ito. Nung una, ang sabi ko, tingnan niyo yung pangako yan. Tingnan niyo yung pangako natin na yan, mga minamahal. Ano nangyari? Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako praise the Lord. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalay. I worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tulungan mo ako.
muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawa. Praise the Lord, praise the Lord. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Mga minamahal, ang mensahe na ating narinig is a message of love. Mensahe ito ng pag-ibig sa atin, mga minamahal. Ayaw ng Diyos mawala tayo. Ayaw naman na Panginoon magpatuloy tayo sa kung ano man ating pinaniniwalaan sa oras na ito. Naging dahilan upang tayo ay umalis. Kung iniisip mo parang ikaw ay aping-api, kung iniisip mo para bang ikaw ay hindi tamang pagtrato sa iyo o nasaktan kang lubos, hindi Diyos ang gumawa niyan sa iyo. Anong ginawa ng Diyos para masabi mong dahilan upang layuan mo siya? Ano ang ginawa ng Diyos sa iyo para iwanan mo ang kanyang pagkatawag sa iyo? Anong ginawa ng Diyos sa iyo para siya ay pagitaan mo na para bang walang kailanman natanggap na pagpapala mula sa Diyos? Ngunit patuloy na umiibig ang Diyos sa iyo. Patuloy siyang pinapakita at pinapdadama sa kanyang mga mensahe. Bumalik ka na! Huwag mo nang pagpatigasin ang puso natin, mga minamahal. Ang mga mensaheng naririnig, tanda iyan na malapit ang pagbabalik ng Diyos. Magsisimula ang paghuhukom sa iglesia ng Diyos. Kung dito, mga minamahal, magpapaya what will happen to the people outside this church. Sa oras nito, dumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Heavenly Father, salamat po sa iyong mga salita. Napapaalalahanan kami na hindi namin dapat iniiwan ang iyong grabing pagmamahal sa amin. Na kung kami magpapatuloy sa aming ginagawa, kami ang mawawalan. Walang kaming Diyos na matatawagan. Walang tutugunan Diyos sa panalangin namin. Kailangan ka namin, Bala Panginoon. Humihingi kami ng kapatawaran sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Tulungan mo kami magpakumbaba. Teach us how to do your will. Tulungan mo kaming gumawa ng iyong banal na kalooban. Huwag ang amin, kundi ang iyong banal na kalooban. Sa oras naman na Panginoon, humingi kami kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang inyong pagdako dito, hindi ito disgrasya,
Ito'y grasya galing sa mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan mo manampalataya sa Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Siyang kaisa-isang Diyos na nagkatawang tao upang ikaw at ako'y maligtas. Umibig sa iyo at sa akin. Pangalawa, mga minamahal, ay ang pagsisisi. Kailangan mo magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Hingi tayong kapatawaran. Hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. God heareth the prayers of His people. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, tumanggap ka ng bautismo. Sabi ng Acts 38. Kung ikaw ay magpabautismo sa pangalan ni Jesus, tatanggapin mo kaloob ng Espiritu Santo. At magkakaroon ka kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa iyong buhay. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin niya ng mahal na Panginoon. Habang ikaw ay nagpapakainit, nagpapatuloy ka sa iyong paglilingkod, babautismohan ka ng Diyos ng pagdama ng banal na presensya. Pag dinaramdaman mo yan, mga minamahal, anumang grabe karamdaman meron ka, pagagalingin ng mahal na Panginoon. Anumang problema meron ka, kayang tugunin ng mahal na Panginoon. Ang Diyos ang gumagawa ng himala. Kaya ang tawag natin Jesus Miracle Crusade. Sa oras na to, sumunod ka sa aking kapatid, maging sa ating mga beloved viewers. Lahat ng aking sabihin mo. With a proud heart. Sabihin mo sa iyo, mahal na Panginoon, huwag kang mahihiya. Dakilang Diyos, ang mabanal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ng Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa oras ito, wala akong sinusunod kundi ang aking sariling layaw, hindi ang iyong banal na kalooban. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon, aking tariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalagitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ng Jesus. Narito ang mga anak mo na Panginoon. Saan man sila dako naroroon, abot ang iyong banal na tinig. Tugunin mo sila mas may mga kaparaanan. Lumapit sa iyo sa kanilang mga pangangailangan. Ikaw ang gumanap sa mahimalang kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang imposible sa iyo. Walang mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit, minamahal Evangelista Estrada Almeida, patawarin mo ang aming mga kapatid na ito, mahal na Panginoon. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Nawaon, dito unat ulit ang kanilang paglilingkod, simalaw pa mangnaw ito, mahal na Panginoon, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayong lahat ay dumalangin. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ng Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sorso sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Ay po mga minamahal magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. Diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, trangkaso, COVID-19. I come to cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' name, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. At ang mga pag-ubagay sa iglesia, panlulupaypay, mga panalamig, I come to cast out in the mighty of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. I command by the power of darkness, and the mind cast out, cast out, cast out. In the mighty name of Jesus, cast out. Be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Praise the Lord, amen. Tayo lahat ay tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, amen. Huwag magbibiro, huwag mag-alinlangan, amen. Totoo lahat ng pangako ng Diyos. Pag sinabi niya, gagaling ka, pagagalingin ka ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat muna na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.